Ito, bibilihan natin si nanay, nagtitinda ng ano, chips. Magkano yan ay? 100. Ano po yung binibenta nyo na yan, mga nandun? Ano po, biscuit, yung rowas, garlic bread, Mga ganun po. at saka yung Ano yun ay, ba't kayo yung nagtitinda? Asan po yung mga ano nyo? mga ano lang naman. So, pamili lang po ng gamot. Hindi. Wala po kayong kasama dyan? Hindi ba maasahan? Wala rin naman maasahan. Kaya marami pa kayo. Teka lang na yan. Nakita ko kayo kanina doon, nagpapagas ako. Akala ko po ay nagtitinda nyo eh. Magkano po yung lahat? 100 lang. 50 po ito. Oh, 50. Kasi ito, 50 din po. Sige na, pa-plastic na lang po na. Yung delikado po yun na kayo nagtitinda dyan. Dapat po may kasama kayo ah. Ano po? Kaya pa naman sir. Ingat po kayo lagi na eh. May awa po ng Diyos. Opo. Ingat po kayo lagi. Salamat po. Thank you sir. Sige po, salamat po na ya. Yung si nanay guys, kawawa naman, mag-isa lang siya nagtitinda dito. So yun, sana kung may makakita kay nanay dito, kahit hindi nyo namang hindi nyo kailangan bumili, pero sana bumili kayo para makatulong na rin pala kayo kay nanay. Kasi andun siya sa gilid, kawawa naman, andun siya. Andun lang siya nakatambay. Andyan. Mapadaan kayo dito guys, bilhan nyo naman si nanay para makatulong naman. Kasi yung niya pala, yung mga binibenta niya guys, para sa maintenance ng gamot niya. Sana mapadaan kayo dito sa na to. Dito to sa may sa may Sabarte. Sa may extension, Sabarte extension, sa may Petron ito, guys. Nagpagas lang ako kanina, bali nakita ko si nanay. Diyan lang siya lagi nakatambay sa may sa may puno, diyan sa may Petron diyan sa may sa gilid. Ngayon si nanay, marami pa siyang binibenta. Sana marami siyang mabenta. Kasi tinignan ko kanina yung mga paninda niya, halos wala pang nabibili sa kanya eh. So sana guys, sa mga gantong makikita natin na sana tulungan natin yung mga lalo na yung kagaya ni nanay na matatanda na, naghahanap buhay pa rin. Yung kikitain niya pala para sa maintenance niya. May siya doon guys, may karatula siya doon sa gilid na basa ko. So yun lang muna mga guys. Sana yun nga, pagka mapadaan kayo dito, bilhan nyo naman si nanay para kahit papaano tulong na rin natin kay nanay.